Magandang araw mga kapogi. Isa na namang aralin na inyong matututuhan sa araw na ito. Ang napaghahambing-hambing ang iba't ibang uri ng pelikula at nasusuri ang pagkakaiba ng katang-isip at di katang-isip na teksto o fiksyon o non-fiksyon. Handa na ba kayo? Tara! Isa sa mga pinakauna at pinakasikat na libangan ng mga Pilipino ay ang panunood ng pelikula. Ang pelikula ay isang larangang sinasakop ang mga gumagalaw na larawan bilang isang anyo ng sining o bilang bahagi ng industriya ng gumagalaw na larawan. Ito ay kilala rin bilang sine at pinilakang tabing. Isang anyo ito ng sining at tanyag na anyo ng mga libangan at negosyo nililikha ang pelikula sa pamamagitan ng pag-record ng totoong tao at bagay sa kamera at o sa pamamagitan ng cartoon Ang pelikula ay may mga genre Ang genre ay tumutukoy sa uri ng naratibo na naiiba sa iba pang uri Nagkakaiba-iba ang mga ito dahil sa sentral na kwento at emosyong ipinadarama Narito ang mga halimbawa ng genre Una, aksyon. Ang aksyon ay pelikulang nakapokus sa mga bakbakang pisikal. Maaaring hango sa tunay na buhay o pangyayari o kaya naman katang isip lamang. Halimbawa, isang bala ka lang. Animasyon o animation ay pelikulang gumagamit ng mga larawan o pagguhit o drawing upang magmukhang buhay ang mga bagay na walang buhay Halimbawa, Urduha. Bomba. Ang bomba ay pelikulang nagpapalabas ng mga hubad na katawan at gawaing sexual. Halimbawa, Bomba Star. Drama. Ang drama ay pelikulang nakapokus sa mga personal na suliranin o tunggalian. Nagtutulak ito sa damdamin at ginawa upang paiyakin ang manonood. Halimbawa, anak. Epiko Ang epiko o epic ay pelikulang nagbibigay diin sa dramang pantao sa mas malawak ng gulo na karaniwang tumatalakay sa mga kaganapang maalamat, mahiwaga at makasaysayan. Halimbawa, Pedro Calungsod, Batang Martir Historical Ang historical ay pelikulang base sa mga tunay na kaganapan sa kasaysayan. Halimbawa, Dekada 70 Katatakutan Ang katatakutan o horror ay pelikulang humihikayat ng negatibong reaksyong emosyonal mula sa mga manonood sa pamamagitan ng pag-antig sa takot nito. Halimbawa, Shake, Rattle, and Roll 13 Komedya ang komedya o comedy ay pelikula kung saan ang mga nagsisiganap ay nagsasaad ng kasiyahan o totoong pagpapatawa sa bawat salitang namumutawi sa kanilang bibig. Halimbawa, Tanging Inanyong Lahat. Musikal Ang musikal o musical ay komedyang may temang pangromansa. Puno ito ng musika at kantahan. Halimbawa, I Do Be Do, be do Heto na po sila. Pantasya Ang pantasya o fantasy ay pelikulang nagdadala sa mga manonood patungo sa mundong gawa ng imahinasyon tulad ng mundo ng mga prinsipe o prinsesa, kwentong bayan o mga istoryang hango sa mga natutuklasan ng sensya. Halimbawa, Magic Temple. Pag-ibig ang pag-ibig o romance ay pelikulang umiikot ang kwento sa pag-iibigan ng mga tauhan sa pelikula. Halimbawa, One More Chance. Period. Ang period ay pelikula kung saan komprehensibong tumatalakay sa tunay na buhay ng isang tao na may diin sa pinakamakasaysayang kabanata ng kanilang buhay. Tinatawag din itong historical drama. Halimbawa, Sakay Science fiction. Ang science fiction ay pelikulang base sa mga pangyayari na hindi tanggap ng agham, gaya ng daigdig ng mga aliens, mga kakaibang nagagawa ng tao, at paglipad sa ibang panahon. Halimbawa, Koke. Ang isang pelikula ay maaaring katang-isip at di katang-isip. Ngunit ano nga ba kahulugan at kaibahan ng dalawang ito? Alamin natin. Una, katang-isip. Ang katang-isip o fiction ay isang anyo ng salaysay. Ang istorya nito ay produkto ng katang-isip o imahinasyon. Gayunpaman, hindi kinakailangan purong kinata. Maaari rin itong maglaman ng mga totoong tao, lugar at pangyayari. Maaaring isinusulat o sinasalita o ipinapakita ito sa libro, comics, pelikula, teatro, radyo at telebisyon. Bagaman hindi ito kinakailangang masining, inuunawa ito ng karamihan bilang isang uri ng sining o libangan. Tinuturing na fundamental aspeto ng kultura ng tao ang kakayahang lumikha ng piksyon at iba pang mga masining nagawa. Ito ang isa sa mga katangian ng pagiging tao. Ang mga halimbawa nito ay maikling kwento, nobela, epiko, mitolohiya, pabula, parabula, alamat, at iba pa. Ikalawa, di hang isip. Ang di hang isip o non ay isang paglalahad, pagsasalaysay, o kinatawa ng isang paksa na inihaharap ng isang mayakda bilang katotohanan. Ang ganitong paghaharap o presentasyon ay maaaring tumpak o hindi, na ang ibig sabihin ay maaaring magbigay ng tunay o hindi tunay na paglalahad ng paksang tinutukoy. Subalit, pangkalahatang inaakala na ang mga mayakda ng ganitong mga paglalahad ay mga makatotohanan sa panahon ng pagkakasulat. Tandaan na ang pag-uulat ng mga paniniwala ng iba sa anyong hindi katang isip ay hindi kinakailangang isang pagtataguyod ng sukdulang katotohanan ng ganiyang mga paniniwala. Payak na sinasabi lamang nito na, na tunay na pinaniniwalaan nito ng mga tao. Ang mga halimbawa nito ay artikulo, balita, posisyong papel, talambuhay, recipe, talumpati at iba pa. Ayan mga kapogi, tapos na ang ating aralin. Sana ay may natutuhan kayo. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Subscribe naman dyan.